Mga sano, good morning. Happy rainy Saturday. Maraming salamat sa mga nag-view ng aking channel at mga nag-subscribe. Sana mag-subscribe pa kayo mga sano. Ngayon pala mga sano, nandito tayo sa ARC Hospital. Hinatid ko si Mrs. para magpa-lab test. Punta tayo dyan sa labas, may tinulahan. Sarap, tinula, larang, tsaka inihaw na baboy, tsaka kilawin na isda. Puntahan natin mga sano. So dito tayo sa hospital Pakit. Ayan, dito tayo sa hospital mga sano. Lalabas tayo. Ayan. So yung ramp na yan yun sa drop off. Dito labas tayo. Ito na yung exit gate. Ito nga pala mga sano, barangay Agus Lapu-Lapu City. Malapit lang, nasa dyan na labasan lang yung Tinolahan. Hindi naman siya, simple lang sano ba yung karinderya, pero dinadayo talaga yan, lalo na ngayong malamig ang panahon. Let's go. Diyan lang. Naiwan ko yata yung wallet ko mga sano. Oo nga, naiwan ko nga. Balik tayo kay Mrs. So nandito tayo sa larangan sa Agus mga sano. Ito yung larang sa isda, barakuda. Ito rin tinula ng barakuda. So ito, yan, nilagang baka mga sano, parang potsero. Yan, puntahan nyo dito sa Agus. Ito pa ibang nila, offer nila. Yan, halang-halang na manok, tsaka kiyan, kinilaw, paborito ko, tsaka pritong isda, tsaka mais, kaning mais at bigas. So migo, kaon ako migo. So yan lang yung highway, oh. Yan. Puntahan nyo dito. Sabaw sa malamig na panahon. Connections also at with Spotify Premium, looking at offline at Mario everyday hustle and bustle for as long as you need. 50 pesos lang on one day with us. Come to Diner to learn more. Milk tea and pearls, cafe and banana, cafe and pandesal. Some things in life are meant to be together. Just like offline listening, ad-free music, and limited skips on Spotify Premium. Get 1 month for only 149 pesos. If may big savings ka na, nakakainis ka pa sa hassle ng future top-ups. Tap it out and more. Sili.
Simot lahat. Ayun siya mga sano, kananan sa Eskina. Kasi dati yan doon sa corner ng hospital pero pinaalis. So ganun pa rin pangalan nila. Kananan sa Eskina. Sarap doon. Lalo na pag mga alas 7 ka pupunta mga sano, may malalaking ulo ng isda, grabe. Ayan. Ayan, tapos na tayong mag-almusal mga sano. Balik tayo sa hospital, sunduin natin si Mrs. Ayan. Balik tayo dun. Sarap. Tapos manghang. Manghang na sabaw. Shoutout nga pala kay Local Ride ng Bohol at saka kay Onyo TV ng Danao, Local Ride ng Bohol. Ayan si Guardia. So park tayo muna sa dito. Ito yung parking area ng ano, hospital. Ayan yung hospital. Parking lang tayo, parking.
So maraming salamat sa pagsama mga sano. Hanggang sa susunod na vlog natin. Maya puntahan natin yung ano, from our house going to Mandawi. Sige, yun ang ano natin mamaya. Ayan na pala si Mrs. Ayan na pala siya. Sige, hanggang dito na lang mga sano, at maraming salamat sa inyo. To God be the glory.